maulan, wala kaming magawa ng aking anak. Kami na question and answer portion. Nalala ko muna sa kanila. Ano pangalan mo? Yes, Sante. Ilang taon ka na? 3. Okay. So, may mga itatanong ako sa'yo. Sagutin mo lang, bebe, kung anong nasa isip mo, okay? Game? Bakit hindi ka pwedeng sumama kay mama doon pag maalis si mama? Pupunta sa Kasi may COVID-19 pa. Bawal pa sa mga bata yung... Bawal pa sa mga bata yung... Bawal pa lumabas? Meron pang COVID-19, dito ka lang sa loob ng bahay. Yung tayo ko, Ate Dindin, wala doon mga pulis. Lagyan ako, yung kumain ako ng gulay. Oh. Kanin, susundukin ko yung mga bag. Gagawin ko yan. Susuntukin mo yung mga bat. Bag. Oh, suot mo para hindi ka magkaroon ng COVID-19. Bag. Tapos ano pa? Oh. Andyan yung mga barros na katikit. Gumaganyan yung barros. Mahaba yung mga upo nila, mahaba. Okay. O, anong gagawin mo para hindi ka magkasakit ng virus? Dito lang ako. Saan? Dito lang ako. Dito lang. Magse-cellphone lang ako. Hindi ka lalabas. Hindi. Pag lalaba, papayo mo sa mga bata para hindi sila magkasakit. Kasi, igaganyan ko yung mga, alam mo, yung mga Ano yun? yung nanonood tayo ng, nanonood tayo ng, kakakasuho. Ganun yan yung bata. Ay, yung sa Jessica Soho? Swinap test yun, babe. Ay, hindi. DNA test yun. Hindi naman yun nagka-COVID yung bata. Hindi naman yung COVID. Ano kasi yun? Namanapit kasi yung doktor mama kasi tumikit yung sa bibig niya yung virus. Ganyan yung doktor ng ganito. Para kasi yung swab test, bebe. Pero yung dun sa Jessica Soho ng mga baby, hindi yun swab test, DNA test yun kung kinuhanan sila ng DNA test. O, iba yun. Opo, wala namang virus yung mga baby. Katulad mo, wala ka rin sakit kasi kumakain na Gulay!